dahito yung video aray may nagtatakot para kada iti chismosa ya. Anyo ko na nagbulad-bulad man dagiti mataktuyan, lada kapag ungtan. Tada ito nga video para kada iti chismosa ngamin tamar maruam kayon. Ay na, wala mo yung aramidanan. No di ka mangperdi ti padayo nga tao. Nagsasao kayo kasla kayo ti naglalaeng ya. Ay na, dagiti kidi ka chismosa, marmaruam kayo mat. Ay na, kagurgurak man dagiti style yung kasta. Di kay ko magsarmay at makita yung dagiti pro pa yun nakasano ti. Kinalay nyo agchismosa iti padayo nga tao. Ay na, mangiruruman. Mangperdi kayo ti padayo nga tao. Kasla kayo liat tayo naglala Siya man ti pagpupungtuton nyo tuyan, madamanak nga gitidan, maturog ako man ng gaputa. Ay na, makapalagip kayo mo, Diyos ko, bagpay tama di kayo matagtaga-inap. Ho! Marmarwam kayo nga, chismosa kayo. Naglalaing kayo lao na yan. Kung bakas din ala, yung anak ni Kwa, ni Marilyn. Katrusipan lang nga tawon na nasikugang kanukit din. Tidakas. Lakayan, di nakasikugan kanya na. Naglalaing nga, Diyos ko. Sika nga agreglakan nila kasawa kan. Ang kami nagkasta-kasta. Ang nga sila pag-uungtam dito, pasaag, pa kapegarutan, nakasawa ka, wala yan nagreglakan niya. Marmarom kayo ti kakastan Ori ko kami nagstorya kayo ti patay ko tao no. Hanyo dagdagan. Nunya lang kumaday di nadamag yo. Iso lang ko may balita yo na dagitikid din naglalaing kayo lon una yan. Chismosa kayo talagan. Ay naput makapautot kayo nga chismosa. Ay na. Wala lang makataktak ki kanyayo, Diyos ko. Nadala madamag yung basit. Ala, kwento G. Eh, nandi dyan pala dinanong kini kapitan. Lato tayo mamaminsan na problema kasta. Masurunak man no. Ang asakti. Ay, di karoba me, nangabak ti kwa. Ti weteng. Nagdakkel ki inabak na. Ala, nangabak lang ti wete po, nagadumot ton ti inayabanan nga na panakipangan di balayda. Pero da kami nga, nakaruba na. Handa kami pa inawi. So nila ko walang panigoda, ori sabaw lang kumamot. No ori lang kumamot kinilat nga bilonang na down. Ay, naawampay. Dagiti kidi. Di kayo kami kumagumatan, di kayo kumagmula kami na bilunak laang. Ay na, puta amuyog sa ukas na di magmula. Jod kunada nga de mulam dapitam. Kanang ka naman ti among maimulay kadang awan apitam Ay na po. Ay na makapakatawa man dito nga jarna ay na po. Ay nagpadala lang nga jay anak na nga na abroad ko. Nagpa-street mo tibuukan. Ay nakala ko mabibiyang ma. Nung nagpa-street tibo ako, kung marji kwartang pinagpa-street na, di ko maaga-brot at makita mo ti. Ay, agparepan kan to ko mama. Nagpa-extension ka pa, ano kahit muntaw. Ay, naday, chismo sa to yun ni. Ay, natamasaro na man. Maulawak sa Mildred. Ho! Jariyan. Di ko magsarme, kasla, no ko mabigatan, da kay lata karkarubaan manan, sumunursur manan, nakatama ng tilakad dagito, yan talaga labasit man hindi ngusngusudan. Ay na, po amin lang di kay palang ko mga nagadal nga ako may isa nga angkor dita, reporter, ya. Kaslakal lagi ti CCTV, Diyos ko, mayat sa dagitoy, makapakatawa kayo man.